So for today's video, papakita ko lang sa inyo aking bagong cellphone na nakuha ko ng libre dahil napanalunan ko siya sa Althea Turns 3 giveaway. If you're following me on Facebook, Twitter, and Instagram, you have probably seen my post about this new cellphone. Ayan. So ito siya. Samsung Galaxy S9. Ayan. And ito na siya, na-unbox ko na siya. Mamaya papakita ko sa inyo yung mismong unboxing, but this is the phone. Ayan siya. Ito yung kanyang likod. Ang ganda. Oops. Ang hirap mag-focus. Ayan. Kita niyo ba? Nagre-reflect kasi yung light. Ayan. Ang ganda. So, paano ko siya nakuha ng for free? So, I think August, sumali ako sa Althea Turns 3 giveaway. And, ang pinaka-goal ko talaga is yung panalunan yung trip to Korea nila. Kasi gustong-gusto ko makapunta sa Korea. Pero yung first runner-up prize nila is ito, yung Samsung S9. So, if hindi nyo pa nakita yung entry ko dun sa contest na yon, ito siya. Ayan, flash ko sa screen. And, naisipan kong gumawa ng crown out of those mini boxes. Kasi yung pinaka instruction doon sa contest is be creative. Like, kung paano mo magagawang creative, paano ka magkakaroon ng creative entry using the Althea mini boxes. And naisipan ko lang gumawa ng crown. Kasi gusto ko maging beauty queen, pero kulang talaga ako sa height. And, ayun. So, yes, mother. Thank you so much, Althea, for appreciating my entry. And ayun nga, nanalo ko, guys, ng Samsung Galaxy S9. Ayan. So, natanggap ko to December, wait lang, kunin ko yung box. December 22 ng 3 PM. So, in-order nila to sa Amazon. And, sinend sa akin yung parang tracking details para alam ko pag nandito na. Actually, nung una natakot ako kasi baka mamaya magkaroon ng aberya sa customs. Kasi, alam niyo naman, dito sa atin, diba, ang hirap pag nagpapadala abroad kasi lalo na mga gadgets or mga valuable things kasi minsan nahalang siya sa customs. So, thankful na, ayun, diretso siya dito sa bahay. So, December 19 nila in-order. Nakita ko doon sa resibo sa Amazon. And then, dumating siya dito mismo sa address ko ng December 22. Wala akong binayaran na kahit ano. They shouldered all the shipping fee. So, yan, dumating siya sa ganitong box. Yung nga lang, medyo na-worry ako sa box niya kasi sa ganito siya, tapos umaalog siya. Kasi imagine, nandito yung, ayan. So, ewan ko kung ganun ba talaga sa Amazon. Yan. So, medyo pwede siyang gumanyan-ganyan. So, sabi ko, sana buhay pa yung cellphone. Pero yun, okay naman. Yan, sa ganyan siyang box dumating. Tapos, pakita ko lang sa inyo quickly yung laman nitong mismong S9 na box. So, ito na siya, guys. Ayan, S9. Tapos, 64 gig. And ayan yung, siya, unlocked by Samsung. Ito yung mga kasama daw sa package. And, ito pa yung ibang mga stuff about it. Ayan. And, ang color daw nito ay midnight black. It's also made in Korea. Ayan, so, open na natin siya. Ayan, so nakalagay ay Samsung. And wala bang iba nakalagay sa box? What the fuck? Oh my goodness. Ayan, ingat lang kayo dito kasi nakaganyan lang siya. So, yun nga, kontik ng Samsung S9 baka maging bula pa. Anyway, so ayan. S9. Tada! So, here's the phone. Ano ko na to? Na-set up ko na siya kanina. So, ayan yung mismong phone, guys. Ang ganda. Midnight black. So, ito yung power button. Sa kabila yung volume and I don't know what is this. Ay, dito yata yung SIM card. And, ayan, ganyan siya. So, excited kasi finally magamit ko na aking mga normal headphones and earphones. And the charger, that's the camera. I think dito yung sa fingerprint. Ayan, so Galaxy S9. And ang mga laman niya sa loob ay ayan. So here sa box na to, we have
Ito, yung iba't ibang sizes nung nilalagay sa earphones, yeah. And then, we also have the charger cable. Ayan. And, next we have the earphones. And, napansin ko dito, it's AKG earphones. Ayan. Guys, if you're a musician, definitely check out AKG earphones, headphones. Sobrang ganda ng kanilang mga earphones. So, check natin siya. Nice! Hindi siya yung hindi siya yung tawag dito, mahirap i-detangle. Yan. So, easy to detangle. Yung kanya mismong ano. Ayan. And, ayan. So excited. Ayan siya, guys. AKG. Nice. Next, we have the charger. Ayan. Ayan siya. Just a normal fast charging. In fairness sa Android, guys, pansin ko, sobrang fast charging most of the phones. And here, I'm new to this one. Ang sabi daw dito ay, oops, hindi ginagawa ko. Ay, hindi na pala siya. This is a USB connector. So, I think ito yung ipa-plug mo sa phone. Wow, nice. And, yan, pwede kang malagay ng USB, tapos yung stuff from the USB is mapunta sa phone. I think that's it. I badly need to read the manual na hindi ko pala napansin. Ito. This is the manual. Ayan, ito yung pang ano ng SIM card. And there, yung reference guide and stuff. So, yun ang nasa loob ng ating Samsung Galaxy S9. And this is like an appreciation video na rin sa Althea and to all my subscribers and followers na sobrang nag-show ng support sa aking entry. Maraming salamat. Sobrang merry na merry talaga ang Christmas. And ayun lang. So far, tinetest ko pa siya kasi I've been using iOS or iPhone for the past, I think, 6 years. So, ngayon na lang ako ulit like Android. And this is going to be my second phone. So, pero I'm planning na ito yung maging personal phone ko. And then, yung iPhone is magiging purely for work na lang siya. So, dun sa mga nagtatanong kung ibebenta ko daw ba yung luma kong cellphone, hindi po kasi gagamitin ko siya sa work. Tapos, ito yung gagamitin ko for my personal use. Yung mismong Samsung S9. Kasi sobrang gusto ko siya. Kung tatanungin nyo ako sa camera and ibang stuff, this is iPhone 7 Plus. Mas gusto ko yung quality ng video and ng photos ni Samsung S9. Actually, kaya ako nagka-interest on buying actually ng Samsung. Gusto ko talaga Samsung. Kasi nakita ko kay Martin, if you've seen our collaboration video, ang gamit kasi niya is naka-Samsung Note 5 siya. Tapos, sobrang iba talaga yung crisp and yung ganda ng quality ng photos niya. Pag doon kami sa photo niya, nag-selfie or nag-video, nag-IG stories. Kaya sabi ko, gusto ko ng Samsung. Eh yun, ginrant naman ni Lord ang aking wish. Kaya sobrang thankful. And if you have any other tips, like yung ano ba yung mga tawag dyan, mga techniques or tricks dito sa Samsung S9 or Android phones, let me know down in the comments kasi hindi pa ako ganun kasanay. Binabasa ko talaga actually yung manual niya, tapos nagbabasa ako ng mga reviews para malaman ko yung iba't ibang mga hidden features ng S9. And I would also like to thank yung OtterBox Asia or OtterBox Philippines and First Year Brands for sending me OtterBox na cases ng Samsung. Actually, nakakatuwa sila kasi nung pinost ko na nanalo nga ako ng Samsung S9, sinend agad, parang minessage nila agad ako na sasendan daw nila ako ng phone cases. And ito siya, sobrang thankful na dumating to, mas maaga siya dumating kesa dun sa cellphone. Parang August ako nanalo, dumating to September. Ayan, tapos dumating sa cellphone December 22. So, sobrang timely before Christmas. So, ayan, ito yung case. This is the clear case. Sobrang siya, sturdy.
Ayan o, sobrang makapal siya. Tapos, scratch proof na din. So, ayan, OtterBox. Tapos, ayan. Sobrang makapal. Grabe, ang ganda na quality. Kaya, medyo maharlika siya. Parang 2,000 yung ganito. Kasi, talagang yung build and quality maganda. Tapos, sinendan din nila ako ng isa din na, excuse me, S9 case. This one naman may color. Ang ganda. Ayan o. Parang medyo lavender and light pink siya. Same din. Ayan. Yung build and quality. Ayan, kung makita nyo. Ayan siya. So, that's it guys for this video. So, abangan nyo guys kasi next year, Althea turns 4. For sure, meron na naman silang bonggang-bonggang giveaway. So, ito, sinalihan ko lang talaga siya. And doon sa masasabi ng swerte ko kasi nabunot, ganyan. Hindi ko po siya sinalihan via raffle. Hindi po ako nabunot via raffle. So, for me, pinaghirapan ko din tong cellphone na to kasi, kumbaga, I made sure that my entry is very creative para mapansin and para manalo. So, for me, effort and pinaghirapan ko siya. Hindi lang siya yung basta-bastang raffle or giveaway contest. So, ayun. Abangan nyo na lang yung Althea Turns 4 giveaway by 2019. So, yun lang guys. Thank you so much for watching. I hope you enjoyed this video. Please don't forget to subscribe sa ating channel if hindi pa kayo nakasubscribe. Hit nyo na rin yung like button if you enjoyed this video. And follow me on Facebook, Twitter, and Instagram. I'm at Gen-zel. And, yeah, do comment below if you have any suggestions or recommendations na regarding Samsung S9. Ang ganda talaga niya. Thank you so much again, Althea Korea, yan, for my new phone. Ayun lang guys, thank you so much and I will see you again tomorrow. Again, this is me, Gen-zel, signing off. Wishing your day to be as flawless as your makeup. Kahit wala akong makeup ngayon, lip and cheek tint lang yan ng Skin Potions. Bye!